Ito yung uh, itinanim ng uh, January 12 ng taong kasalukuyan. At ang paraan ng tanim ay uh, itina inilatag at tinabunan ng uh, ararong kalabaw. So sa isang uh, buko, inaabot na siya ng uh, 12 dosing na uh, suwe uh, sa ngayon ay mayroon na siyang uh, uh, mahigit dalawang metro ang uh, taas at uh, after first harvest ay maaring magbuko ito ng uh, hindi bababa sa labing lima hanggang uh, trentang uh, suwe sa second harvest. Ito po ay, ay ha sa edad na 120 days. 120 days at ang ine-expect nito ay hindi bababa sa 300,000 kilos o 300 tonelada sa bawat ektarya na pupwedeng abutin nito ng mga hanggang limandaan dahil sa klase ng uh, uh, tanim o pag-aalaga nung uh, may-ari ng uh, pananim na ito. At kung ibebenta to ito makakarating sa uh, I power ay uh, maaring magneto ito ng uh, hindi bababa sa 200,000 neto sa bawat uh, ektarya. So ito po ang uh, potential uh, yield and potential uh, net income nang isang uh, uh, manananim ng napier na gagamitin panggatong para po sa produksyon ng kuryente at ito ang magiging solusyon sa uh, electricity sufficiency ng ating bansa at ang super napier na to o oh, ang tinatawag na pakchong ay maaari ring gamitin uh, bilang uh, uh, pagkain ng mga alagang hayop tulad ng uh, baka, kalabaw, kambing, maging ang bibe manok. Kapag ito ay uh, uh, ginawa o as replacement do sa mataas na uh, presyo ng uh, rice bran, yung D1 na siyang uh, pangunahing ingredient sa paggawa ng uh, uh, feeds sa ating uh, sa livestock industry <clears throat>